tigyawat. Kung kayo may napapansing isang maliit na bukol sa inyong balat, baka ito ay hindi simple lang, baka ito ay hindi ordinary tigyawat o bukol. Kaya huwag pabayaan, alamin ang totoo tungkol sa epidermoid cysts. Dito lang sa Dr. Zon TV. Kasangbahay, alam nyo ba na ang simpleng mukhang bukol sa balat na tinatawag na epidermoid cyst ay may mahabang kasaysayan at scientific studies? Hindi ito basta lang lumitaw sa mundo ng medisina. Para sa isang quick info blast ukol dito, alamin natin yan sa Dose of Information. Noong 1807, unang inilarawan ng epidermoid cyst ng isang artist sa isang French medical school. At kalaunan noong 1829, isang French pathologist na si Cuvier ang nagpakilala ng bansag na pearly tumor dahil ito sa makinis at malaperlas na anyo ng cyst. Bukod pa dyan, nagdagdag pa si Muller ng bansag dito noong 1836 at tinawag ito na cholesteatoma dahil napansin niya na may cholesterol deposits sa loob ng cyst. At ang terminong epidermoid cyst ay unang ipinakilala ni Critchley at Ferguson noong 1928. Ginamit nila ito para malinaw na maiba ang cholesteatoma sa gitnang tainga mula sa intracranial cholesteatoma. Napaka-informative ng ating dose of information. Kaya naku, heto na ang mas malalim na talakayan. We're joined by a trusted dermatologist from Makati Medical Center. Welcome to Dr. Zon TV, Dr. Anne Patricia Songco. Hi, Doctora, and welcome to the program. Hi, Dr. Sarah. Thank you for the warm welcome. Yeah, and you might want to greet our viewers muna. Good morning, everyone, to all here with us listening. Yon, and Doctora, nakakatuwa, suking-suki natin dito sa Doctors on TV si Dr. Jaime Songco. Isa yun sa mga paborito natin na malaki na itutulong sa pagbabahagi ng impormasyong pangkalusugan. Yes. Of course, send our warmest regards from Doctors on TV production team. I'll tell my dad. Thank you so much. Okay, and ito, Doktora, ano po ba yung dermoid or epidermal cyst at paano po ba ito nabubuo sa ating katawan? Okay, so Dr. Sarah, epidermal cysts are actually nodules underneath the skin. So bukol ito. So naturally, our skin would shed. But what happens with epidermal cysts is it gets trapped underneath the skin. And then when it gets trapped underneath the skin, it tends to produce yung protein that you call keratin, which is a soft cheese-like material that gets trapped inside a sac, forming that cyst or bukol under the skin. I see. So, basically, sabi nyo cyst, di ba pag sinabi natin cyst para yung bag, may laman sa loob. Correct. Ito, pag epidermoid cyst, para mas maintindihan ng ating viewers, ito ba ay bukol na matigas or parang malambot kumpara dun sa mga iba na, di ba? Minsan nakakatakot din yung ibang mga bukol talagang matigas na matigas, lalo na pag mas may edad, di ba? Ito, kamusta yung pag hinawakan or masakit ba ito? So, epidermoid cyst, Dr. Sarah, it's also firm to touch. So, kagaya siya ng ibang mga bukol, kagaya ng lipoma, except yung epidermal inclusion cyst, like I mentioned earlier, meron siyang laman na keratin sa loob na malambot, but pag naipon, nagiging matigas din. So, they are firm to touch, mobile, meaning movable, nagagalaw siya, and most of the time, it's non-tender or hindi siya masakit. Oh, okay. And kalimitan, anong parte ng katawan siya mas madalas nakikita? So, more commonly nakikita siya sa mga oil-producing areas of the body like the face, the scalp, the chest, the upper back, etc. So, sa kahit anong ages yan, ganun ang mga most common sites? Yes, Dr. I see. Pero meron ba itong may age predilection ba to? Mas common ba to sa mas bata or sa mga matatanda? I would say common sa mga sa edad na more hormonal Yes. Reproductive age range. Okay. Yes. Pero, meron bang sexual predilection? Babae, lalaki? Wala naman, Dr. Same lang. So, same lang. And then, because it's usually genetic then, so if it runs in families, so you're more at risk of developing these epidermal cysts. And then, kung yung skin mo is more on the oily side, then you're more prone also. And take into account exposure to irritation, trauma, injury can
cause you to form these epidermal cysts. I see. And is it common to have more than at least one epidermoid cyst? I wouldn't necessarily say more common, but if you do develop one in your lifetime, you're more common to develop another in the future. I see. Okay, pero ito ba ay nakakatakot in the sense na, di ba alam natin pag mga bukol, medyo nakakatakot, ito ba ay benign o meron tong tendency mag-form ng malignancy? Actually, Dr. Sara, ang epidermal cysts naman, they're stable and non-cancerous. So, actually, most of the patients who have epidermal cysts would say these cysts go unnoticed for long periods of time kasi nga asymptomatic siya or wala kang mararamdaman. Except when lumaki na siya and it can compress on surrounding structures like the nerve, and then that can cause pain. Or located siya sa sensitive areas like the face, the scalp, na nakikita mo siya, nakakapa mo siya. So basically, pwede siya mag-stay dyan for as long as hindi mo siya pinatatanggal. Yes. It's just that pagka dun sa mga common sites na nakikita, yun lang aesthetic implication ng issue. Yes, correct. Okay, and so basically, pag hindi mo tinanggal, pwede lang siyang lumaki talaga. Yes. And yung nakita nyo, doktora, na pinakamalaking epidermoid cyst in your practice, I mean, how big has it been so far? I would say around 4 by 5 centimeter. Saang area? Sa likod. So, 4 by 5. Kasi medyo oily din ang back, no? Okay, and so, hindi ka mistaken, mahirap bang pagkamalan siya na or pa-differentiate sa ibang bukol na common din na nakikita sa mga individuals? So, ang mga kamuka ng epidermal cyst is what you call lipoma or a fat ball. So, nodule din siya or bukol sa ilalim ng balat, but it's made up of fatty tissue. So, hindi siya kagaya ng epidermal cyst na ang laman ay keratin or ang isa pa, with epidermal cyst, mapapansin mo, meron siyang opening sa gitna. So, there's a tiny pore where that keratin would come out. Whereas lipoma, wala siyang buta sa gitna, although bukol din siya sa ilalim ng balat. I see. Okay. Meron bang mga sites na medyo parang delikado na pagkalagyan ng epidermoid cyst? I would say pare-pareho lang siya, except of course mas noticeable if sa cosmetically sensitive area like the face, and if it starts to compress on certain structures like the nerve, then that can cause pain and discomfort. Siguro sa likod, no? Kapag sa along the spinal area. Yes. I've had a patient na sa upper back, hindi na siya makahiga flat because of the pain. So, although hindi siya cancerous, like I said, if it starts to cause the patient discomfort, then that's an indication for it to be removed. I see. Okay, and pagka kunyari, syempre, di ba, pagka naman mga non-medically inclined, magkakapareho yung tingin nila sa bukol Yes. okay, sa growth. Yes. So basically, one can give them a sign na epidermoid cyst to, and versus the other, differentials. Like I said, marami siyang similarity with other bukol na lipoma, except yung epidermoid cyst, meron siyang central opening most of the time. Which is absent sa lipoma. Yes. How about sa sebaceous cysts? So sebaceous cyst, it can get tricky. So most people would think a sebaceous cyst is kind of different. Pero more or less pareho rin lang siya. Except a sebaceous cyst would come from sebaceous glands. Yung mga nagpo-produce ng sebum, oil o yes. kaya ng sebum. Yes. Okay, and itong epidermoid cyst, doktora, mabilis ba itong lumaki? Actually, they're very slow growing and stable. That's why most go unnoticed over time. But once pag nakakapa na nga siya and lumalaki, that's when the patients come see us for management. For management. Okay, so and pero yun pag hindi siya kusang nawawala. So that's why talagang you need to seek counsel. Huwag yun ang palakihin, yes. di ba? Yes. Kasi minsan kala nila, baka naman mawala lang din. Okay, kanina, a while ago, you mentioned na usually it occurs kapag o lumalabas siya pagka during the reproductive years. So does it mean kasi yung hormones play a role also? Okay, so you mentioned also na there will be genetic predisposition.
And how about lifestyle? Are there studies saying na parang pagka-bad yung healthy lifestyle mo, ay mas prone of having epidermoid cyst? I would say hygiene also plays a role. So if you keep your skin clean, you prevent build-up of the formation of these epidermoid cysts. So dapat we also have to take note of keeping our skin clean and there. Yeah, okay. So Important pag yan. nagpapawis ka lagi, Oo, kasi syempre pag nagpapawis, tendency, lalo na yung mga lalaki siguro after. Sorry naman, di ba? Pero totoo naman ang mga nagbabasketball, talagang topless, di ba? Hindi ka naman makita ang babaeng nagsasport, nagbabalbo. So basically, pag oily or pawis na, sweaty, mas kinakapitan ng alikabok ng dumi. Di ba? Yes. Okay, so kailangan talagang dapat very hygienic po tayo. Okay, so granting may nakita na medyo nagka-idea na yung ating mga viewers. Kapag meron akong katulad niyan, yung sinasabi ni Dr. Songco, so kailan dapat na ipakonsulta nila sa doktor pagka feeling nila may ganon sila? so of course the earlier the better. Once you feel may bukol na tumutubo underneath the skin, then best to already seek advice from a board certified dermatologist who can help you seek proper treatment and care for these epidermal cysts. Of course, while it's smaller, it's easier to treat, and if you surgically remove it, mas maliit din yung scar. Yeah, okay. So saka parang at least mas meron ka ng peace of mind rather than parang dine-delay mo pa yung yung consult mo. Yes. With that, delayed yung diagnosis, delayed yung management. And Doc Sarah, pwede rin siya ma-infect. So, and I think there are some patients who like to manipulate these cysts on their own. Yeah. Yung isi-squeeze nila yung keratin palabas, and that's when infections happen. Oo nga. Tapos parang yung iba gagamitin nila Karayom. safety pin, karayom, Yes, di ba? yes. Tapos may mga nakikita rin tayo sa SOCMED ng mga nabibiling mga extractors. Yes. So we have to understand na hindi po dapat tayo ang gumagawa nito kasi in a aseptic technique ang pinapractice sa mga pag doctor practitioners ang gumagawa. May proper techniques po dyan, and we do not encourage na tayo ang magmamanipulate. Baka mamaya you won't be able to help yourself. In fact, baka mamaya mas ma-aggravate nyo pa po Ayan, especially dun sa mga areas na delikado. Kasi nakakita tayo ng ganyang pasyente dito sa likod kasi Okay, so talagang malaki na, and ang hirap. Tapos lalo na kung medyo nasa senior na kasi So, ang hirap dahil yung head area. Tapos meron na rin mga kulani, doktor, because of the infection. Yes. And Doc Sarah, you have to remember, like I mentioned earlier, ang epidermal cyst may sac yan sa loob. So not unless you're able to remove that sac completely, then it's just gonna keep coming back. Oh, so dapat matanggal siya. Yes. So dapat sa kanya ay hindi lang extraction, it has to be surgically removed. So it's a minor surgical procedure. Dermatological surgery. Yes, that we call excision. So it's done Excision. under local anesthesia. When you remove the epidermal cyst, you have to be able to get the sac out completely. To avoid recurrence. Yes, to avoid recurrence, and also, like I said, yung squeezing na pinipilit mo lang to do it at home, na nilalabas mo yung keratin, it can cause infection and ugly scarring. Okay, so since you mentioned we started talking about yung excision and management and the like. Ano pa yung iba? How do you deal with that? How do you go about the management of epidermoid cysts? Yes, so we treat epidermoid cysts through a minor surgical procedure called excision. Like I said, you do it under local anesthesia, and then you excise. Make sure you completely remove the sac out, and then once it's out, you do hemostasis and then suture the defect. Okay, and then after that, antibiotic Yes, prophylaxis. oral antibiotic just to avoid post-surgical infection. And then just follow up after like a few days. Yes, for Okay. suture removal, usually a week or two. A week or two. Yes. And how about the prognosis? Okay naman, Doctor? Yes, so like I said, once you take the sac out completely, then recurrence is very, very, Okay. chances of recurrence is very low. I see, okay. And, okay, kunyari, parang nung na-explain nyo na sa pasyente, ayaw niya, takot siya kasi pag nakarinig ng surgery, di ba? Yes. Okay, so pero ano ba yung mga dapat mga bawal gawin kapag may ganitong cyst?
Bukod doon sa nasabi na natin kanina na never squeeze it, gano'n. Yun lang, actually, Doc Sarah. Avoid manipulating the area kasi nga, it can cause infection and unwanted scarring. So, best to see a board-certified dermatologist to help you manage these epidermal cysts. I see. Okay. And, okay, so after that, so basically, meron bang mga preventive measures na lang para at least hindi? Katulad kanina sinabi nyo, yung good hygiene, I mean, do you still have some pointers to share? Actually, yun lang, Doc Sarah. And maybe if your skin is on the oily side or acne prone, just see a dermatologist to help you manage that too. I see. Okay. Nako, Doc. Ang dami na nating natututunan na mga detalye tungkol sa epidermoid cyst, no? But wait, hindi pa po dito nagtatapos ang ating usapan dahil magbabalik po ang Doctors on TV. Welcome back mga kasangbahay! At this time around, kasi maraming mga haka-haka di ba? Sa iba't ibang medical condition, but this time around, ito nga epidermoid cyst, ipapaano natin, palilinaw natin sa inyo kung ito po ay totoo ba o hindi, di ba? Kasi minsan, lalo ng mga kasambahay, di ba, kahit mukhang simple lang, tawag dito, parang sa isip nila, parang malala, marami ng kwento. So, napakaganda na linawin natin ng mga kalituhan. Okay, so let's separate fact from fiction. Dito lamang sa Mythbuster. Ito po, iisa-isahin natin, Doc, yung mga kumakalat na paniniwala tungkol sa epidermoid cyst. Okay? So, sasabihin nyo lamang po kung ito po ay myth. Now, if ito po ay may katotohanan, paki-explain po, Doktora. Okay, ready ka na po ba? Yes, Doc Sarah. Okay, so, eto, Doktora, kapag may bukol sa balat, cancerous agad. Myth. Myth. So, like I said, hindi lahat ng bukol ay malignancy or delikado. So, like ang epidermal cysts, these are benign nodules or growth underneath the skin. So, madali siyang matreat. So, just best to see a board-certified dermatologist to give you the right advice and proper treatment. Okay, so para hindi ka na kailangan nabubuhay sa takot, di ba? Magpakita ka lang, okay? Magpunta kayo daw sa mga board-certified dermatologists. Okay, kapag pinutok mo ang cyst, mawawala na ito for good. Myth. So, Doc Sarah, like I mentioned earlier, if hindi matatanggal completely yung sac kung saan naiipon yung keratin, which forms the cyst, hindi siya mawawala or it won't disappear on its own. So, kailangan matanggal siya completely. So, squeezing it out yourself won't solve the issue. Okay. Pwede itong mawala ng kusa kung pababayaan lamang. Myth pa rin, Doc Sarah. So, hindi talaga. Hindi siya mawawala on its own if hindi mo siya tatanggalin. Okay. Dahil may nana ito, maaaring STD or contagious ito. So, ang pus, Doc Sarah, it's a sign of infection. Not necessarily, it doesn't necessarily mean it's a sexually transmitted disease or nakakahawa. So, kapag pus ay present, tapos there's redness, warmth, swelling, and pain, more likely it's an infection that may need oral antibiotic treatment. Isa lang itong ordinaryong taghiyawat. Okay, myth. So, ang cyst ay iba sa tigyawat. So, ang cyst ay mas malalim. So, nasa ilalim siya ng balat. Like I said, may sac. It's different from a pimple na it's easily medically managed. Cysts need to be surgically removed for it to completely resolve. Safe naman tanggalin ng cyst gamit ang karayom sa bahay. Myth. So, like I said earlier, manipulation at home with yung mga karayom or perdible, this can only lead to infection. So, best not to self-treat. Like I said, see a board-certified dermatologist to help you manage these cysts. Just give this to the experts. Yes. So, mamaya matetano pa tayo, Yes, di ba? correct. Oo, yan. Okay, so once natanggal na, hindi na ito babalik. If you are able to take the sac completely out, then hindi na siya babalik. Pero if tinatanggal mo lang yung laman, then more likely babalik at babalik siya ulit.
Ayan, mga kasambahay, nakita natin na ang isang mukhang simple lang na bukol pwedeng magkaroon ng mas malalim na isyu sa balat at kalusugan. Kaya, hindi po lahat ng cysts ay dapat baliwalain. And now, you know better. Maraming salamat po, Dr. Anne Patricia Songco, for sharing your time and expertise with us. But before we let you go, Doc, may paalala o mensahe po ba kayo para sa ating mga viewers? So to all viewers, I hope marami kayong natutunan about epidermal inclusion cyst. And don't hesitate to come seek us for any advice or medical help if you do need. We are about, I think, 50 dermatologists in the department, so you're more than welcome to see any of us. Thank you, Doc. And baka may gusto kayong batiin. Wala naman. Si Daddy na lang. Baka magtampo si Mami din. Hi to my parents. Thank you, Doctora. And for more information about their services, visit the Makati Medical Center website at www.makatimed.net.ph. And you can also conveniently book an appointment online or reach their 24/7 hotline at 0288888-8999. 58 po yan, 39. Stay connected to world-class healthcare anytime. Or you can visit here at Makati Medical Center, your trusted health partner, right here at number 2, Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. At mga kasambahay, mula po sa pinagmulan hanggang sa katangian ng epidermoid cysts, sana ay mas naliwanagan tayo tungkol sa kondisyong madalas nating binabaliwala. Hindi man ito masakit sa una, pero mahalagang maunawaan ang sanhi nito at kung kailan dapat ipakonsulta. Dahil po ang balat ay hindi lang panlabas na anyo. Ito ay nagbibigay ng sinyales sa ating kabuuang kalusugan. Don't go away dahil magbabalik po ang Doctors on TV. Welcome back, mga kasangbahay! Kung kanina ay tinalakay natin ang mga sintomas at katangian ng epidermoid cysts, ngayon naman isang topic na madalas kinakahiya pero mahalagang bigyang pansin. Yes, we're talking about cysts down there. Sa ating mga kababaihan, may mga bukol sa genital area na madaling ipagwalang bahala o kaya'y kinakabahan tayong ipakonsulta dahil sa hiya, takot o kakulangan ng impormasyon. Kaya pag-uusapan natin ang vulvar at genital epidermoid cyst. Ano ang sanhi nito? Normal lang ba ito? At kailan ito dapat ipag-alala? Let's break the stigma at bigyan ng boses at kaalaman ng mga isyong hindi madalas nabibigyang dinaw. Let's watch Women's Health. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Jocelyn Zamora Mariano, isang obstetrician, gynecologist at gynecologic oncologist. Pag-usapan natin ngayon ng isang bagay na madalas ikinahihiya ng maraming kababaihan, pero hindi naman dapat. Ito ay tungkol sa bukol o cysts down there. Ano nga ba to? Delikado ba? Kailan dapat mag-alala? Halina't alamin sa Women's Health ang mga mahalagang dapat malaman ng bawat babae tungkol sa vulvar at genital cysts. Ang vulvar skin or ang vulva ay ang parte ng ating pagkababae doon sa may bandang ibaba. Ang balat na nandito ay katulad din ng balat sa buong katawan natin. Kaya kung ano man ang magiging bukol sa ating katawan, maaring magkaroon din sa baba. Ang epidermis ang pinakamataas na bahagi doon sa layers ng ating balat. Dahil dito, yun ang pinakamanipis, nagkakaroon ngayon ng pagkakataon na magkaroon ng mga epidermoid cysts or pagka nagkaroon ng trauma or injury doon sa balat, maaring magkaroon ng pamumuo ng naipong mga dumi o kaya mga mucus dito sa area na to at yun ang pinagmumulan ng cyst. Kahit ano namang bukol na tumubo sa katawan natin, nakakabahala yon. Pero dahil hindi natin madalas nakikita, minsan nasasalat lang natin eh. O kaya pag tumupunta tayo sa ating gynecologist, doon lamang natin nalalaman na meron na pala tayong bukol doon. Iba't ibang klase ang bukol. May mga bukol na dahil sa infection, meron namang tinatawag na non-infectious na type ng bukol. Meron din tinatawag na bukol na mabait at meron din namang bukol na patungong cancer. Yun ang ating dapat alamin, no? So, pag nagkakaroon ng bukol doon, dahil hindi naman natin siya nakikita kaagad,
minsan nasasalat lamang siya, kailangan malaman natin kung ano ang nararamdaman kasama ng bukol na nararamdaman natin. Ito ba'y may kasamang pangangati? Masakit ba ito? Lumalaki ba ang bukol na to? O kaya'y nagkakaroon ba ng mabilis na pagbabago sa kulay, no? Walang pinipili ang bukol kahit ano pang edad mo. Pero minsan, nakakaapekto yung lifestyle din natin. Minsan kung tayo ay gumagamit tayo ng masisikip na kasuotan, yung masyadong mainit na kasuotan, minsan nagkakaroon tayo ng irritation, skin irritation, na kapag nakamot mo siya, nagkakaroon to ng mga butlig-butlig bilang senyales na maaring may infection ng kaakibat yun. So dapat iwasan yung pagsusuot ng ganung mga tight-fitting clothes. Minsan din, may mga bukol na nakikita natin kapag nasa mga matatanda na. Kapag yung bukol ay lumalabas sa mas may edad na, usually nag-menopause na, ito yung mas madalas nating iisipin, ito ay related sa cancer. Pero yung iba, maaring makita natin in relation din sa pagregla natin. Meron nga kaming tinatawag na endometriotic cyst doon sa tahi. Kung minsan pagkapanganak natin, no, tuwing magre-regla tayo, napapansin natin, merong bukol na tumutubo doon sa pinagtahian sa atin or doon sa episiorophy scar. Mapapansin natin na kapag sumasakit iyon tuwing tayo ay nagre-regla, isang indikasyon yon na maaring ito ay dala ng mga sa lining, mga glands sa lining ng matres na naisalin doon sa may bahagi ng ating tahi. Ito yung mga tinatawag nating related sa pagre-regla at ating dapat namang alamin. Meron namang klase ng mga bukol na tumutubo pagkatapos mag-ahit. Kaya nga yung buhok doon sa puwerta natin, minsan hindi dapat inaahit yon dahil merong purpose yung ating pubic hair. Tinutulungan itong labanan yung mga bakterya bilang pananggalan natin sa mga infection na maaaring pumasok sa katawan. So, hindi lahat dapat inaahit yung pubic hair. Meron lamang sigurong nakagisnan na kultura or nakagisnan mong mas gusto mong mas malinis kang ang pakiramdam mo kapag ka na nagsishave. Pero hanggat maaari, hindi dapat sinishave ang pubic hair. Unang-una, kailangan malaman natin ano ba ang sanhi ng bukol na nakakapako. Ito ba ay dahil sa may nabubuong mga dumi na nandoon sa loob? Ito ba ay katulad ng nabanggit ko? Ito ba ay dala ng isang endometriotic cyst? No? Ito ba ay dala ng isang maliit na bukol noon na parati kasing nasasaling lang siya, parating tinatamaan kaya lumaki ng lumaki yung bukol na yon. Doon natin malalaman kung anong klaseng treatment ang pwede natin gawin. Halimbawa, kung isang klase ng bukol ay may kasamang pamamaga, baka pwede pang daanin sa antibiotics muna. No? Hindi lahat ng Bartholin's duct cyst ay tatanggalin kaagad. Binibigyan namin muna minsan ng gamot para malaman antibiotics kung ito ba ay liliit. Kung may napapansin kaming pamumula doon sa bukol, nakapaligid sa bukol, minsan mas magandang bigyan muna ng antibiotics para malaman natin kung magsasubside yung bukol na yon. Kung ang bukol naman ay masyado ng malaki, masyado na siyang nakaka-irritate, nakaka-istorbo na sa pang-araw-araw na ginagawa ng pasyente, doon namin pwede silang operahan. Yung operasyon naman ay maaaring minor lang, no? So pwede namin lagyan ng hiwa yung ibabaw ng bukol, aalisin namin yung pinakalaman ng bukol na yon. O kaya yung buong bukol pwede namang tanggalin. Depende sa klase at laki ng bukol, yung treatment na ginagawa ng mga doktor para sa mga ganitong kaso. So, dapat mo nang tingnan kung anong klase yung bukol bago natin masabi kung gaano kadelikado yung bukol na yon para sa nasabing pagbubuntis. Maari bang maging cancer ang mga genital cysts? Napaka-rare. No? Bihirang-bihirang nagkakaroon ng pagbabago na maaring maging cancer yung mga genital cysts na yon. Kadalasan kapag nakita namin ng mga bukol, ang cyst kasi generally pag sinabing cyst, ang laman niyan tubig o kaya malambot na klase ng bukol. Pero pag ang bukol na nasasalat, tapos menopause na yung pasyente, ito kadalasan ng mga characteristics ng cancer, kaya dapat magpatingin ka agad. Kapag nag-shave at hindi na kompleto, may naiwang maliit na bahagi ng buhok doon sa dulo
na nakadikit doon sa may balat, ito ay maaaring magkaroon ng maliliit na cyst na tulad ng epidermoid cyst. Kasi naiipon yung mga oils, mga sebo, minsan pati yung mga debris na nando doon sa balat na iiwan doon na trap. Kaya pwedeng magkaroon ng cyst doon. Kaya kung kayo ay comfortable na walang or shaven yung pubic hair, mas maganda siguro kung ipapawax niyo siya na totally natanggal siya hanggang dun sa dulo na walang break sa skin na pwedeng pagdulutan ng epidermoid cyst. Siguro dapat lamang nating tandaan na dapat nating panatiling malinis din ang ating puwerta. No? So para makaiwas dito, kailangan mong alamin ang sarili mo parate. So paghuhugas ng madalas, panatilihing malinis ang ating puwerta, pagkakaroon ng monogamous na relationship para iwas na rin sa sexually transmitted illnesses. No, importante ding malaman na kapag meron kang nasalat ka agad doon, magpatingin, lalo na pag hindi ka nakakasiguro kung ano ang sanhi ng bukol na nakapamo sa iyong puwerta. Remember girls, hindi nakakahiya ang magtanong at mas lalong hindi nakakahiya ang mag-alaga sa sarili. Kung may bukol na pagbabago, down there, wag palalampasin. Ipacheck mo agad. Mas okay ang sigurista kesa magsisi. Muli, ako po si Dr. Jocelyn Zamora Mariano, isang obstetrician gynecologist at gynecologic oncologist. Palagi po nating tatandaan, lalo na tayong mga kababaihan, that our health matters. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan mga kasambahay, naku, kahit mahirap pag-usapan ang mga sensitive na bahagi ng ating katawan, kagaya po ng mga cysts sa genital area, mahalaga pa rin maging informed tayo at naku, huwag matakot magpakonsulta. Remember, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lang panglabas na ganda. Ito ay para sa ating kabuuang kalusugan at kapayapaan po ng isip. Kaya mga kababaihan, huwag mahiya sa mga tumubong bukol na hindi pamilyar. It could be nothing, pero mas mabuti po ang maagang pagtutuon ng pansin. And with that, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Mga kasambahay, sa amin pong layuning maibigay ang mahalagang impormasyon para sa inyong kalusugan. At syempre, taos-pusong pasasalamat kay Kuya Daniel Razon sa walang humpay na suporta sa tunay na public service. At kay BMPI General Manager, Mr. J. Eusebio, may you be both continually blessed with good health and success. And of course, binabati rin natin si VP Nolly, VP Bong, VP Joseph, VP Jerry, VP Ruth, ang Doctors on TV production team, Public Service Department at ang KDR Group of Companies. And binabati ko rin yung aking kambal, si Iyo and si Iya. Hello, belated happy birthday, and hi din kay EJ and kay Dr. Alain at sa mga pasyente po natin sa Barba Cabudil Health and Wellness Center. And also binabati natin yung mga taga-Delicatessen Food Corporation headed by Mr. and Mrs. Jonathan Mooney. Hi sa mga taga-Pinnacle Robotics, sa team ni Sir Red Hizon, and of course, kay Tita Leti Duarte and kay Deng. Hello sa inyo. Salamat po sa mga taga-suporta ko po. Ayan, thank you po. And of course, Nanay and Tatay, I love and miss you both so much. And Dr. Son TV would like to thank Capital Medical Center Incorporated, located at Quezon Avenue, corner Scout Magbanwa Street, Barangay Paligsahan, Quezon City. And you may contact them through their trunk line numbers 02-8372-3825 and 02-5318-5110, or through their mobile numbers 0919-069-1890 hanggang 91. You may also visit their website at www.capitalmedical.com.ph. Also, we would like to thank Soc Sargent General Hospital. For inquiries, you may visit their website at www.sgh.doh.gov.ph. Dr. Zon TV would also like to thank River Valley Eye Center and Specialty Clinics Incorporated. For inquiries, you may visit their website at www.rivervalleyecsc.com. At kung gusto niyo pong balikan ang mga segments today o i-share sa mga kaibigan ninyong health enthusiasts, pwedeng-pwede po. Just visit our social media pages at www.facebook.com/DoctorsOnTV and hit the subscribe button on YouTube at www.youtube.com/@UNTV News and Rescue para po lagi kayong una sa health info.
At huwag pong kalimutang tumutok ulit next Sunday, 9 a.m. Dito lamang po sa UNTV. And also, don't forget to like and follow my Facebook page. Just type Dr. Sara Barba Cabudil in the search box. Muli po, magandang umaga at maraming salamat sa inyong lahat na nakisama na naman sa isang makabuluhang talakayan tungkol po sa kalusugan. Ako po si Dr. Sara Barba Cabudil at laging paalala namin, let's make it a habit to learn about good health. Only here at Doctors on TV. Doctors on TV would like to thank Makati Medical Center, the hospital with the heart, located at Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. You may contact them at 632-8888-8999. Like and follow their Facebook page at I Am Makati Med, or you can visit their website at www.makatimed.net.ph. Adlaon Optical, located at ground floor, Super 8 Warehouse, Poblacion, Baliwag, Bulacan, 0922-878-5911. And second floor Aliw Complex, MacArthur Highway, Calvario, Maykawayan City, Bulacan, 0922-861-2095. Lindesont Gas Corporation, located at 179 National Road, Landayan, San Pedro, Laguna, 4023. For inquiries, you may contact them at 02-8824-0867, 02-824-9360, or you can email them at lgcsalesco@gmail.com. Pro Biomed Care Incorporated, PB Med Doctors Clinic, located at Parañaque City, Ruiz Building, 365 El Grande Avenue, BF Homes, Parañaque City. You may contact them at 0943-0533-040 or 0917-8967-955. Clinica Figura, located at Entrata Building, Philinvest, Alabang. You may contact them at 0917-317-7272. Barba Cabudil Health and Wellness Center, located at Unit 1531, Centuria Medical Makati, Century City, Makati. You may contact 0917-317-7272 for appointments and other inquiries about your health and wellness needs. Special thanks to Makati Medical Center, Dr. Saturnino P. Javier, Medical Director, Interim Co-President and CEO, Mr. Arnold C. Ocampo, Chief Finance Officer, Interim Co-President and CEO, Ms. Arlene L. Songco, Senior Vice President, Ms. Monica Reyes Dizon, Assistant Vice President, Mr. Mark Punelas, Makati Medical Center Unit Head Manager, Communications and Special Projects,